mga loves, ang dami ko ngayong gawain. So ngayon sa umaga, ang unahin ko is maglaban, no? Kasi ang dami ko nang labahan mga loves. At ang dami ko pang dapat gawin sa labas. Kasi po mga loves, ang haba na ng damo. At meron pa tayong lakad. O diba, ang dami ko talaga. Ako na talaga yung ako na. Meron lang ako sasabihin sa inyo mga loves, no? Alam nyo sa mga gawaing bahay at mga ganitong style. Alam nyo kung hawakan ninyo yung kamay ko, kung sa Bisaya, pakubalo, nakikugkamot. So kung manumbag ko, no, daghan jud kayo mabuklan. Kay itong mga kamot ko, ang dami ng kalyo. Grabe, itong kamay ko, kapag hawakan nyo, ang kapal-kapal at sobrang rough. Ang kalyo is nag-yellow-yellow na guys. So yun, so ano lang talaga, itong kamay ko pang makasumbag nilagpot yun. Mga loves, sa mga nagsasabing bakit ako yung gumagawa ng mga ganito, hindi si Mister, alam niyo bakit? Kasi ako yung gustong maggagawa nito. Ayaw kong si Mister lumilihok. Charot. Okay guys, nagkakat ako. Tignan nyo ang dumi-dumi, no? Ganito talaga yung mga farmers. Like, ugly face. Hindi man ugly face. It's just like Hagardo Versosa face. Make an ugly face. God made an ugly face and stuck it on my head. Oh. No, God doesn't make us ugly. Get my face on. It's just our brain think we're ugly. Okay. Nag-weedwalk ako galing, no? Kita nyo naman. So ngayon magkakat na ako ng grass kasi while is still nice. That tomorrow I don't have a problem. What the heck is going on with my phone? It's cracked. My cell phone is cracked. Oh my god, I think that something hit when I was walking. I think it's cracked. Ayaw ko si Taming magkat kasi That's my battery. the battery is broken again. So, ang dami nating bunga pala dito guys, oh. Ng ating raspberry. Ito for sure, kakain ako nito. Look. Raspberry, hinog na. Marami na palang hinog. Dito, oh, may hinog na. I'm going to help you. Tulungan natin si Mister. Okay, I will turn it on. You hold it. So, ang itim-itim ko na dito is maputi pa. So, kailangan ko siyang itimin. Kailangan ko siyang igano, no? Para pantay yung ating mga bulbulers. No? You have to return all the cover, ha? Later, ha? Leave it. Okay. I'm worried about it. Ang saya kaya ng feeling mga loves na ako yung gumagawa sa mga ganito. Kasi feeling ko yung asawa ko is pagod na yan, no? Galing sa trabaho pa, late pang makauwi. So kaya yun. So tara, let's go. Ikat natin yung damo and then aalis tayo, tara. Hello guys! So ngayon guys, punta na naman tayo. Kunin lang natin si Brenda. Kunin natin si Brenda at dalhin natin siya sa appointment niya. And umalis ako ng bahay pero marami na akong nagawa. Nag-cut na ako ng grass and then nag-cut pa ako ng grass at nakapag-weed walk, no? So hindi kami kumain sa bahay, so nagpunta kami dito sa Adams na tindahan. Punta kami dito para tingnan mo be. Nag-crack siya. Na weed walk, nag-video ako, nag-weed walk pa. Lumipad yung bato. Ano yan, may ganyan siya? Oh, parehas tayo. Meron ka pa? tayo. Meron pa akong meron pa akong ang laki, oh. meron pa akong extra doon. Website, pampaputi talaga. So bigyan daw ako ni I-try mo muna, bigyan kita ng kalahati, okay? Bigyan daw ako ni Brenda. Asa na yung sasakyan natin, be? Hindi ko rin alam kung saan ka nag-park eh. Ha? Saan ka nag-park? Andoon malayo, halika. Aray, ginoo ko ang layo. Mahilig ako mag-park sa malayo eh. Ito ba yun? Ay, hindi. Para sa akin, no, look? Tignan mo. Ito ba yan? Hindi. Hi guys. Dito kami ni Brenda sa sa sasakyan. Nag-ano lang ako dito, naghintay. Naghintay ng wala din ah. Parang yun ba yun picture? Hindi. Diba? Yung brand niya, Little Salad. Agkat yun ang ko. Bless you.
Sugar. Grabe. Sa labas ako nangatsing ha. Wala, be. Wala. Oo, nilagay ko na yung brand. Baka sa Pinas lang? Hmm? Baka sa Hindi man Pinas. yan sa Pinas. Dito yan sa US. Mga American ang nag-review. Kasi wala ang brand. Halabi yung ihi ko no. Hala. Lumabas. Halo eh. Grabe naman yan. Lumabasan eh. Bi, Hindi naman yung ano na yan. kaya pa ba itong Tingnan nga natin sa Amazon, be. Amazon na lang. Bi, mag-ano ako ng ilong. Tika muna baka may ano si Tami dito sa likuran. Salad bar. Oh, tingnan niyo muna si Brenda. Hi guys, ito. Binigyan. Nasaan yung trunk dito? Mag-ano Hello ako ng ilong. guys. Mag-ano ako ng ilong. Naghahanap ako guys ng dressing ng salad. Asian style. Wala man, be. Wala din sa ano? Ha? Wala din sa Amazon. Wala. Di ba may ano pala si Tami dito? Maraming ginger dressing pero iba yung brand ba? Baka ginger. Hala. Hello mga loves! Kumusta? Continuation tayo sa kahapon na vlog or kanina, no? And meron tayong gulay nga nabili at saka meron din akong gulay the other day na nabili. So ngayon lutuin po natin siya sa dalawang klase. The same lang na gulay pero dalawang klase. Pang Pinobre style po ito. Ito yung comfort food ko mga loves, no? Lalo na yung mga lauoy. So ito siya, lauoy bulang lang. Yun yung gawin ko. And ang mga nilagay ko dito, chayote, string beans, kalbasa, and also, of course, yung ating malunggay sa ating sabaw, no? Meron din tayong cabbage dito, mga loves, no? Meron tayong, buti na lang, meron tayong maraming lemongrass sa ating freezer, no? From last year pa to galing sa garden. Ito yung pinaka-hassle sa mga ganito, guys, kasi ang dami mo talagang lilinisin, no? Iniisa-isa ko sila, hinihiwa-hiwalay ko. Ito po yung sa ating sagisa at ito po yung para sa ating bulang lang. Maganda sana ito kapag merong talong, pero walay tayong talong this time, no? Sabi pa ng mama ko, mabango daw yung bulang lang, lagyan natin ng bell pepper. Pero yung bell pepper dito, guys, hindi siya masyadong yung parang aromatic. Ito siya iba talaga. Yung atsal sa Pilipinas na ano talaga is iba. Yung mga maliliit, matamis-tamis. Ang sarap na. Yung rotisserie chicken pala is galing yan sa Walmart. Diba galing tayo sa Walmart. Nakita niyo sa previous vlog. So yun yung karne natin. Ito na guys, ihalo-halo na natin lahat ng ating bell pepper. Ilagay na natin lahat at atin lang siyang isote. And of course, nilagay ko na yung ating gulay dyan. Nilagyan ko ng kukunting toyo lang guys, konti lang. And also nilagyan ko ng oyster sauce and paminta at konting asin. So yun lang, tikman-tikman niyo guys kasi lalo na itong asawa ko, bawal siya sa sobrang asin, maalat, ganon. So konti lang pero nagtubig siya dahil hinugasan natin yung gulay. So nagproduce siya ng tubig, Iwan no? Ko, may mga naalala ako sa mga ganitong ulam talaga sa Pilipinas. Doon sa mga agoy, meron kang mga bibiling mga ganitong mga bag na siya, mixed vegetables. Ang gagawin mo na lang, hugasan at lutuin, no? At masarap din yan kapag may taba-taba. Yun na, pork belly. Pero ngayon, bawal na tayo sa baboy. Hindi man bawal, ayaw ko lang muna. At ito na yung ating bulang lang or lauoy sa Bisaya, no? Nilagyan ko siya ng kamatis, nilagyan ko din ng bell pepper, red and green. And of course, asin. So, ang ginagawa ko dito is pinabuel ko lang siya, no? Pinabukal para doon na natin ilagay yung ating mga gulay. Bakit tinatawag ko siya mga loves na mga comfort food itong lauoy or bulang lang? Kasi ito yung nahiligan namin noon sa bukid. Ito yung niluluto ng mama ko palagi, guys. She forgets to make rice. She waits to the last second to say, "Oh, I have no rice." I don't understand. Somebody who lives on rice always forgets to make sure she has rice. Then she may get in a rush. She don't clean the starch off it properly, and it's sticky rice. Seriously, Annie, I'll wash it right. 3 times only. Not like you guys, you want the rice so white, no more whiteness. Like you clean up the... And yet, you can't eat with chopsticks. Huh? I said, and yet you don't know how to eat with chopsticks. I'm not Japanese, Chinese.
all the knees in the world. So we don't use chopstick. Kapag rice na talaga mga loves no, and then makalimutan ko, yung asawa ko mahilig mangutya talaga. Sabi pa niya, palagi ko daw sinasabi rice is life, pero always kung makalimutan kung gaano talaga siya kaimportante sa akin, yun pa rin talaga siya, palagi kong makalimutang ihain or lungagon, whatever is that. Oy, ginoo ko kalibog. So, nilagay ko na yung ating lahat ng gulay dyan. Pero hinuli ko yung ating malunggay na frozen, guys. Ang bango, guys. Lasang lauoy at amoy lauoy. At dahil nagluluto tayo dito mga loves, meron din tayong sinaing na kanin, oh. At kakain na kami. Si Mister, ito yung pagkain niya. Konting rice, konting gulay, at konting sabaw, at merong chicken. O, di ba? Puro kaunti. Kumpara sa akin, ang daming rice, ang daming lahat, ang dami-dami, o, di ba? Guys, gulay na yan, guys. Hindi yan pwede pag sabihan na, oy, konti lang. Gulay na yan, no? At also, masarap yan with suka, buwad, suka, sili, sikwati, charot. At also, rice, no? So, yung gulay talaga excited ako. At si Tami, sabi pa niya, kakain siya ng gulay na bulang lang or lauoy, pero wag daw lagyan ng okra. Kasi pinakaayaw ni Mister yung okra, guys. Grabe. Iwan ko na lang. Ang sarap ng kain ko dito, mga loves. Grabe. Nafe-feel ko yung nasa Pilipinas ako sa bukid. Nagluto kami. Pero ang daming pichay. Kapag kami magluto, ang daming pichay. Pero dahil wala tayong pichay, mahirap dito yung pichay, guys. Ang lalaki at ang papangit, no? So, ito na lang yung nilagay ko talaga, malunggay at saka cabbage. Masarap naman siya, as in sobra. You know, sobrang sarap. As in, tingnan nyo naman ako. Kailan kaya ako magniwang aning panahon na? Murag lisod na kayo magniwang. So, parang tataba ako ng tataba nito. Pero yun na ba, ang buhay, guys, ganyan naman talaga. Kung saan ka masaya, suportahan ta kaday. O, diba, ganyan lang. Suportahin ako ninyo, mga loves, kasi ganito naman yung buhay, guys. Kung saan ako masaya, dito na lang ako, no? So, titingin na lang kayo dyan, kayo, nagutom kayo, no? Kain tayo, guys. Alam ko yung iba, hindi mahilig sa gulay, pero ako talaga, sobra yung gulay is talaga, kung palagi yan sa harap ko, yun yung palagi ko kinakain. But anyway, dito lang muna tayo. Thank you, guys.